na siya. Ang baba niya medyo bayuton po niya. Kaya yung barkada ni puro mga bayot. So munang yung kalag bayot. Masyada nang bayot yung mga friends. Siguro kay kumpitin siya bayot. Ikaw na gwapa kay ikaw na babae, di ba? Oh yeah, people. Everybody's ready. Ako ipa-explain niya kung mga anak sa Higalaay Parade. Rusty, you ready? Yes. This will be a long walk. No complaining, huh? And also Ella. Ella, are you okay there? Ella. Hi. And of course, akong bag, kumpleto tanan gadget. Kanong totoo mag-live ko sa Facebook. Wala akong shades. These are my shades. This is my outfit for today. Colorful blue globe. All right, people. So actually nagsugod na ang parade, and they're here. All right. Go to the house. Let's go. Alright, change location sa amin guys. Balik mi dito sa unahan. First time sa akong mga anak nga naglakaw-lakaw ani mga kadalanan sa Cagayan de Oro. First time. You like it? Like it? First time also? Huh? First time? I don't remember. Daddy, So first time nilang matanaw pa. I can only see the parade, but only the people marching and all the dancing, but not the floats. How's the floats? Right. Are we making our own parade? You'll go there. We'll change location. Ella, you're enjoying, Ella? Traffic masyado. Direta jam. Tawag may dire, change angle pa. Change angle mini jam. Change angle. Hello, happy fiesta. Sus, naharang nga angle dire, klaro kayo. So namin diri sa overpass. Katong uban nga wala pa nakakuha na nanay overpass ka connect karon sa MUST nga USTP na karon. Padung sakit kay. Hello people. Yan. Hi. Si Jamo ang kauban padulong mi nitabog ni gikan sa
Ito sa Pikas, mutabok mi mulaos dito sa ubos sa mall. Eh dito man nakaparking tanan mga floats. Yes. So atong Tanawon up close and personal. Meet and greet up close and personal. Gwapahan ba mo ni Jam? Comment below. Kung gwapahan ba mo niya? Wala kay ko kagabi kainit. Alam mo in fairness kan Jam. Dili sa yung anak siya diri. Kung unsa inyong makita saya sa TV, sa mga ngani, mo gina siya. Sige na pa. Walang what you see is what you get. Baon na siya. Baon. Ang baba niya medyo bayuton po niya kaya yung barkada ni puro mga bayot. Yun. So munang yung kalag bayot. Masyada nang bayot yung mga friends ko. Kay kumpitin siya bayot. Ikaw na gwapa kay ko na babae, di ba? Napay mga barkada. Hi mga barkada. Hi friends. Wala, Isnabera. Okay. Oh my God. Mga Isnabera kayo. May mga millennials. Fiesta experience. Sa pa yun. Yan. Sige, picture. Salamat. Kaya ako, di magiging Cagayan kay ako mga anak to sa ubos. Ako mga #1 fan. Bawal lang shades. Ay mga clown.